Mga kapuso, nag-resign na si Vice President Sara Duterte bilang Secretary sa Department of Education kag Vice Chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC. Ginanunsyo ini isang Presidential Communications Office pinaagi sa isa ka official statement. Tuno kay PCO Secretary Cheloy Garafil, ginbato ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resignation epektibo subong adlaw June 19. Wala pa sang ginhatag nga dugang nga impormasyon ng PCO kung ano ang rason sa pag-resign ni VP Duterte kag kung sino ang magabulos sa iya sa nasambit nga posisyon. Samtang ginarespeto naman sa Department of Education 6 ang desisyon ni VP Duterte. Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas.